What's up guys? Welcome back to the channel again. My name is David nga pala ng Dawedapam. At welcome back to the channel. At welcome sa mga new subscribers natin. At sa mga napadaan lang dito, welcome sa inyo. For today's vlog is auto detailing vlog guys. Kaya nandito ako sa garahe ulit. Ito yung process ko ng paglilinis ng sasakyan. So, this is my mom's car. So, simulan na natin at ngayon na yun. You know? Hindi naman siya masyadong madumi guys. Pero, kailangan lang natin protektahan yung kanyang paint sa labas. Tsaka yung sa loob. Medyo magaspang na yung kanyang paint dito. Simulan na natin. Well, I'm using two bucket methods in here. Ito yung pambalaw. Ito yung sa may shampoo natin. Ito yung sa gulong brush. And ayan, lalagyan ko na siya ng ating wash mitts. Diyan mo lang siya. Well, inuuna ko talaga yung gulong kasi yung pinakamadaling part ng ating mga sasakyan. Makikita nyo rito. Pre-rinse lang muna. Well, after that, using a super clean degreaser. Makikita nyo rito. Spray ko lang siya. Well, I'm using my brush here to brush the tire. At makikita nyo dyan yung itim na nandyan sa ilalim ng gulong. Sa gulong pa lang yan. Well, after brushing, syempre kailangan i-rinse na rin. Pre-rinse sa buong body ng sasakyan. Ayan ang second step.
makalimutan yung mga door jam nyo. I-wash nyo na lang siya ng pressure washer para madali. Kasi sobrang dumi niya. Well, ito. Pump Canon naman ang susunod. Well, hindi siya masyadong tig, pero look, pwede na. Kung gusto nyo pala yung mga product na ginagamit ko rito, makikita nyo dyan sa description sa baba. Kung nasa Pilipinas kayo, meron din dyan. At kung nasa Canada kayo, nandyan din sa description sa baba. If you purchase pala using my link na nandyan sa baba, I will get a small commission. Favorite ko talaga itong ganito. Again, yung mga singit-singit niya na hindi abot ng wash mitts nyo, gamitan nyo ng brush. Itong sa gas cap, kailangan nyo rin brushin kasi nadudumihan din siya, pero make sure na sealed yung sa gas nya, sa gas cap nya, para di mapasukan ng tubig yung lagayan ng gas. Ito na yung susunod na step ko. Siyempre po na use your wash mitts, yung mga nakadikit na dumi dyan, para matanggal. Siyempre, after nyo sabanin, hugasan nyo, rinse nyo na. If you guys have a chance to buy this big towel, mabilis siya makatuyo ng mga yung sasakyan pag nagwawash kayo. Isang towel lang makakatuyo ng buong sasakyan. Again, I'm using bead maker here by PNS for paint protection. Also, you can check the description down below. Nandiyan yan. Ang PNS pala ay may curing time na at least 3 hours na hindi mo siya papaarawan o papaulanan.
At ayun, umulan na nga. Yan, makikita nyo dyan umuulan. Kaya hindi siya pwedeng ilabas. Once again guys, thank you guys for watching. Please like and share of this video. And don't forget to subscribe. Hanggang sa muli guys. Peace. I want it all before I'm gone.